Yo, what's up? Good morning mga tropa. Alright, welcome back again sa ating panibagong vlog. At sa vlog pala na to mga tropa, ito yung sinasabi ko, papakita ko sa inyo yung mga chikiting natin. So ito pala yung mga chikiting natin na 3 weeks na sila. Tignan natin kung gaano na sila kalalaki mga tropa. Ano sila mga tropa, oh. Ayan na mga tropa, oh. Yan, talisayan gold. Yan mga tropa, oh. Lalaki na nila, oh. 3 weeks pa lang yan mga tropa. So, ano ba yung mga sikreto ko bakit napalaki ko sila ng ganyan mga tropa, no? So bakit na ganyan na sila kalalaki? 3 weeks pa lang sila. So i-reveal natin yung sikreto para naman may magkaroon kayo ng idea kung paano yung mga ginagawa ko. So ito pala mga tropa, mga season na to walang bakuna o walang B1 o kahit na ano. So natural lang na paglaki ang mga tropa, no? So ito pala yung mga binibigay ko sa kanila na vitamina. So natural na vitamina lang yung binibigay natin. So sana magkaroon kayo ng idea o makapagbigay ako ng idea sa pagpapalaki ng sisiw. Right. So ito pala mga tropa, no? So nagbibigay tayo ng ito. Bibigay tayo ng kalamansi sa inumin nila. So nagsimula pala akong magbigay ng kalamansi sa inumin nila nung 2 weeks. Nung 2 weeks na sila. Tapos nagbibigay tayo, hinahalo natin sa kanilang patuka. Ayan, gatas mga tropa with vitamin D. Ayun, sterilize mga tropa. Yan. So yan yung mga binibigay natin sa mga sisiw natin. Tapos hindi ko ina-expect na ganyan pala kaganda yung magiging resulta ng ito, kalamansi sa kagatas. Pero hindi ito sabay mga tropa. Kunwari ngayong araw ay kalamansi, tapos bukas naman gatas. So ihalo lang natin to sa patuka nila. So titimplahin lang, kunti lang naman, titimplahin mo lang. Tapos ihalo mo na dun sa patuka nila. Tapos yung kalamansi nahalo lang to sa tubigan nila. So 2 pirasong kalamansi lang. Tapos yung ito kasi yung tubigan nila mga tropa, oh. So 2 pirasong kalamansi, kalahati lang nito, kalahati nito. So ganun yung sukatan ng kalamansi. So ganito nakalalaki yung mga sisiw natin mga tropa, oh. Yung mga talisayan natin. Ayan, oh. Kala mo parang isang buwan na sila mahigit, oh. Ayan, oh. Tago eh. So 2 weeks pala mga tropa. Nung naka 2 weeks na sila, nilipat ko na sila dito sa mas malaking kulungan. So ginawa ko to, ako yung gumawa nito. Pero hindi naman masyadong nahahanginan yan kasi maliit lang yung butas ng mga space ng mga kawayan. Ayan, oh. Pero kasi mga tropa, para masanay na sila na nahahanginan, naarawan, para mas lalong tumibay yung katawan nila. Pero siyempre tutulungan natin sila. So nagbigay ako, naisip ko kalamansi kasi vitamin C, pampalakas ng resistensya, di ba? Tapos yung gatas, siyempre calcium with vitamin D, pampalakas ng buto, pampalakas ng para mag-grow sila, nakakatulong sa growth development nila. So yun yung naisip ko. So resistensya, saka pampatibay din ng buto. Ayun. So yun yung naisip ko. Sinubukan ko lang mga tropa. Pero yun nga ang naging resulta. Ayan, oh. Ayun sila, oh. Malalaki na sila. So yan pala yung mga golden gray natin.
So, yung tatay, golden gray, tapos yung nanay is pure na gold. Yun. Tapos ito naman yung mga chikiting natin. Mayroon pa tayo dito mga tropa. So ito, magto 2 weeks pa lang to. Ayan sila, oh. Malalaki na rin sila mga tropa, oh. Bali, 9 days pa lang sila ngayon. 9 days old lang sila. Oh. Ayan mga tropa. So, hindi ko pa sila binibigyan ng kalamansi sa kagatas. So, kung lang sila. Vitamin Pro. Kasi naubusan kasi ako ng Progency, kaya Vitamin Pro yung binibigay ko. Right, so titignan natin yung mga ibang manok natin mga tropa, no? Tignan natin yung ibang mga manok natin. So, ito pala yung nanay nung mga chikiting natin, yung mga 3 weeks na. Ayan, oh. Yan yung pure na golden girl natin. Ito naman yung ating Tornado Hatch from Mount Banahaw. Mga tropa. Kasi ito naman yung ating Albany. So nilalapit ko na sa mga tropa dito sa may Tornado Hatch. Ayan, o. Kasi ito naman yung Albany sweater natin. Albany sweater. Tapos mayroon pa tayo dun mga tropa. So titignan natin lahat ng mga manok natin. Kung tagal natin hindi nakapag-vlog. Alright, so ito pala yung ating ito yung golden gray natin. Ito yung tatay na mga chikiting natin na 3 weeks. So nilalapit ko na siya dito sa may isang inahin. Ito naman yung inahin natin na El Gamma Gray. Ayan mga tropa, El Gamma Gray. O diba? Ganda, oh. El Gamma Gray tapos Golden Gray. Sureball na naman yung talisayin natin dyan mga tropa. At syempre mistiso natin. Ito yung mistiso natin mga tropa, oh. Alright, so magtitimpla muna tayo ng tubig ng mga chikiting natin. So maglalagay lang muna tayo ng kalamansi saka tubig para makita nyo kung paano yung pagtimpla ng kalamansi saka tubig mga tropa, na binibigay kong vitamina ng mga chikiting natin para matibay yung kanilang immune system. Ayun, yun pala yung tinatamaan ng kalamansi saka yung kalamansi mga tropa, no? Kasi vitamin C pampalakas ng resistensya saka immune system nila. Right? So magtitimpla lang tayo ng kalamansi. Alright mga tropa, so titimpla lang tayo ng kalamansi saka tubig para naman makita nyo mga tropa na hindi ako gumagawa ng kwento lang. Ayan, o. So napaka effective nito mga tropa, ang bilis nilang lumaki. Tapos napakatibay ng mga manok natin. Kasi 2 weeks pa lang, linagay ko na sila sa semi-open na kulungan, pero hindi man lang sila nagkakasakit mga tropa nang dahil dito kalamansi sa kagatas. Ito mga tropa, kalamansi juice. Ayan, kalahati lang mga tropa. Gustong gusto to ng mga chikiting natin, eh. Oh, ang takaw nila sa kalamansi juice mga tropa. Grabe, ang lakas nilang uminom. Bibigay na natin. Titignan natin, ha. Ayan. Yan sila mga tropa. Yun, no.
Yun. Gustong gusto nila mga tropa. O di ba mga tropa, no? Gustong gusto nila yung kalamansi juice na pinapainom natin. Pero mamayang tanghali, papalitan na natin yan ng tubig lang mga tropa. So tuwing umaga lang ako nagbibigay ng kalamansi juice sa kanila. Tapos kinabukasan, ito naman mga tropa, gatas. Tapos wala tayong kalamansi bukas, bali gatas lang tapos tubig. Yun lang mga tropa. So ginagawa ko yan every 3 times a week. Tapos pag yung the rest naman na hindi natin sila napapainom ng kalamansi saka o napapatuka ng gatas, magbibigay tayo ng Vitamin Pro. Yun naman yung parang kapalitan ng kalamansi juice mga tropa. Alright. So sana nakapagbigay ako ng idea sa inyo mga tropa para mabilis na lumaki yung mga chikiting natin, mga alaga natin. Tapos anong tawag dun, para mabilis para matibay yung kanilang pangangatawan, tumibay yung kanilang buto, lumakas yung kanilang resistensya, yung kanilang immune system. Yun lang yung ginagawa ko. Walang bakuna, walang patak na B1 o ano, lasuta, wala mga tropa. So natural lang na pagpapalaki ang ginagawa natin sa tulong ng kalamansi sa kagatas. Alright, so yun lang yung vlog natin mga tropa. So ingat tayong lahat and God bless. So see you po sa next na vlog natin mga tropa.